Hello! I'm here in front of you again. It's been a long time na hindi ako nag-unboxing, guys. Pero this time, needed na talaga na mag-unboxing ako. Kasi kailangan ko ang item na ito para dito. Siyempre ito, guys, papuntang Pinas, papuntang Cebu. Sayang naman, guys, kung hindi ko gagamitin itong item na to. Watch out! Buksan na natin itong in-order ko, guys. Nagpa-order ako kay Meg sa Amazon. Nagpa-order ako ng vacuum bags. So, diba? Hindi yung bags na para sa vacuum, okay? Vacuum cleaner, hindi. Para to sa lalagyan ng clothes. Para hindi masyadong mag-occupy ng space, o diba? Ma-maximize yung nasa loob ng bag. Yan, guys, oh. Ito. Oh, diba? Ano yata ito eh? Yan. So, yung laman. Isa natin. Masubukan na nga ito, guys. Tingnan natin. Masubukan na kung gaano ba ito katibay. Subok lang muna naman. Diba? There's always room for mistakes. Or, rearrange. So, yung naman ito. May mga tag pa naman ito, mostly. I-utilize natin yung space. Talaga. Yan. Subukan mo. Anong katibay? Oh, diba? Tapos, yan. Uy, lumiit nga. Diba, guys? Lumiit nga. Cool. Yan, maganda pala yung vacuum. See you next time, guys. Ipakita ko yung lahat ng laman ng aking balikbayad box next time.